And maybe my mom was having a bad day nung tinuturuan niya ako. And she decided to smack my head doon sa katre. Ayan, medyo natatawa ako kasi ewan. Hi everyone! Welcome back. This is Kris. Masaya po ako na kayo po ay muli nanonood na isa sa mga videos ko. If you are watching this sa YouTube app, please make sure that you subscribe and also ring the bell for notifications. Or if you are watching this sa Facebook page ko po, please make sure that you follow me para every time yung mga ganito kong uploads ay notified po kayo. Today's video is our very first PTA meeting. Di ba may pa-PTA na tayo online? Actually, alam ko naman kung anong ibig sabihin ng PTA, Parent Teacher Assembly. Pero gusto ko siyang isipan ng ibang meaning, yung acronym na PTA. So kung meron kayong naiisip na creative and fun na meaning para sa PTA na acronym, i-comment nyo lang yun doon sa baba. Well, basically, etong mga videos na to ay ating pagsasama-sama. Gathering natin itong mga magulang, mga parent teachers, ayan, para pag-usapan ang education ng ating mga chikiting. So, hindi ko na patatagalin pa at magsimula na tayo. Para sa ating unang topic dito sa ating meeting ay pag-uusapan natin ang pagbabasa. Did you know that I grew up hating reading? Even the sight of books gives me so much anxiety and stress. Ayoko nakakakita ng libro, ayoko nakakahawak ng libro. And now that I look back on it, kung siguro medyo may ganito kabilis na internet dati at available na si Google dati, siguro lahat ng mga projects ko, lahat ng mga reports ko na kinakailangan ko magbasa ng nobela, kinakailangan ko magbasa ng libro, malamang yun ay hinanap ko na lang po sa internet. At kung gusto nyo malaman kung bakit ayaw ko magbasa dati, yun po ay dahil it was a very traumatic experience for me. Dito, makikita nyo talaga yung generation gap between us as parents, yung mga kaedadan ko po, ayan, mga millennials, at saka yung mga kaedadan ng ating mga magulang, mga, ano ba tawag sa kanila? Mga baby boomers? O basta yung mga edad ng inyong mga magulang, makikita nyo talaga yung age gap pagdating sa parenting styles at saka pagdating sa perspective ng education at kung ano yung mga batang matatalino. Naaalala ko dati, ang basihan ng pagiging matalino ay dapat mahilig kang magbasa. Kapag hindi ka mahilig magbasa, ibig sabihin nun, bobo ka. Kapag ikaw ay kabisote, ibig sabihin nun, bobo ka. At kapag mas pinipili mo yung mga aklat na may larawan versus dun sa mga books na talagang letters lang ang nakalagay, ay ibig sabihin niya, nagpapanggap ka lang matalino kasi bobo ka talaga. Pasensya na sa term na ginamit ko, pero ganun talaga yung pakiramdam ko when I was growing up. I grew up sa isang family setting na ang perspective ng aking mga magulang, kinakailangan mahilig ako magbasa, kinakailangan mahilig ako sa mga aklat. Actually, napanilibutan naman talaga ako ng mga storybooks. And I remember when I was younger, gustong-gusto ko na I flip through the pages, nakikita ko yung mga pictures, and then I come up with my own version of the stories. Kasi nabasa ko naman na yun eh. Gusto kong gumawa ng part 2, kumbaga, ng mga books na nabasa ko na. And this is the sad part. Nobody acknowledged my skills of coming up with my own stories. The people around me did not see it as a creative skill na I come up with my own version of the stories. Para sa kanila, mali yung ginagawa ko. Na para bang, hindi naman yun yung kwento, mali naman yung sinasabi mo. Laging may ganong negative na reaction whenever I tell stories using the books. Kumbaga, ang nag-iisang tama lang ay kung ano mismo yung nasa libro. And I remember I was constantly being compared to my brother directly and indirectly kasi yung kuya ko, mahilig talaga siya sa mga letters, mahilig siya magbasa, at saka malawak ang vocabulary ng kapatid ko. At ito na nga po, yung pinaka-traumatic experience ko as a child pagdating sa pagbabasa. Now that I look back on it, medyo nakatawa na lang talaga ako. Pero dati, galit na galit talaga ako sa nanay ko. Dahil sa ginawa niya, kasi syempre, yung aking nanay is the typical nanay na mahilig manakit kapag nagdidisiplina. Naaalala ko, nung tinuturuan niya ako magbasa ng abakada, so meron kaming manipis na aklat na dahil nga
hindi masaya sa akin yung pagbabasa. Nag-instill na sa isip ko na, ay, kasi hindi ako marunong eh. Ay, kasi bobo kasi ko. Parang ganun na yung naiisip ko talaga, na parang pinanindigan ko na ganun ako. Kinakabisado ko lang kung ano yung nasa page. Tapos hindi na ako nag-exert ng effort kapag nag-flip through the pages yung nanay ko. Hanggang siguro mga 3rd or 4th page na hinahawi ng nanay ko, na-realize na ano bang ginagawa nitong batang to. And maybe my mom was having a bad day nung tinuturuan niya ako. And she decided to smack my head doon sa katre. Ayan, medyo natatawa ako kasi, ewan ko, inutog ng nanay ko yung aking ulo sa katre. Not to a point na nagkabukol ako or nagkadugo or whatever. Parang enough lang to wake me up at sabihin sa akin na, umayos ka, magbasa ka. Looking back, napatawad na kita. Hindi malaking bagay. Actually, medyo malaking bagay kasi din na lang siya hanggang nung medyo nag-teenager na ako. Pero, I mean, I've forgiven my mother kasi alam ko naman na ngayon na nanay na ako, naiintindihan ko na bakit na kailangan gawin sa akin yun. Pero, ngayon na nanay na ako, hanggat maaari, ayokong dumating dun sa punto na kailangan kong manakit ng anak para lang sumunod. At most importantly, gusto ko na sana yung mga learning opportunities or yung mga intentional learning opportunities na ihaharap ko or ipepresent ko sa aking anak ay I make it fun and enjoyable. Kaya simula maliit ako hanggang nung high school ako, ayaw ko talaga magbasa. Natutunan ko na lang magustuhan ng pagbabasa nung college na ako. Nung natutunan ko yung theory ng multiple intelligences. So, ayan, simula maliit ako hanggang nung high school ako, ang nasa isip ko lang, hindi ako matalino. Ang nasa isip ko noon, I cannot be smart kasi hindi ako mahilig magbasa. Pero nung naintindihan ko yung theory ng multiple intelligences, parang na-realize ko na, wait a second, matalino din pala talaga ako. Sa ibang klaseng talino lang nga. Medyo more of a visual learner ang yours truly. Kaya naisip ko na kapag ako naging magulang, i-apply ko talaga sa aking parenting skills, lalo na sa aking teaching skills pagdating sa aking anak, yung multiple intelligences. And of course, I want to make the learning opportunities or yung intentional learning opportunities na yan na maging fun and exciting para sa aking anak. At alam nyo ba, nang maliit pa si Liam, ang mas binibigyan ko ng halaga ay yung mga books na pwede niyang laruin kaysa dun sa mga actual na laruan. And being the kuripot mom myself, mas gusto ko talagang bumili ng mga books sa book sale. Kasi sabi ko noon, susulatan niya lang to, o kukunin niya lang to, baka mahihian niya lang yung page. Sayang yung effort ko kapag bumili ako ng sobrang mahal na book. Parang for me back then, books are disposable para sa anak ko. Tapos bigla ko na lang naisip one day na bakit ako nag-i-invest ako sa mga magagandang books. Talagang pinag-iipunan ko, iniingatan ko. Tapos pagdating sa anak ko, bara-bara lang ko ano lang yung book na pwede ko ibigay sa kanya or ipalaro sa kanya. I personally see my collection of books as my investment. Tapos naisip ko na dapat ganun din yung perspective ko at saka approach ko pagdating sa mga books na para sa aking anak. Kaya I started doing research, ano ba yung mga magagandang books na pwede kong i-offer sa aking anak. And then I came across Grolier. Yung mga books at saka mga learning materials ni Grolier, talaga naka-align siya sa theory ng multiple intelligences. Yung mga learning materials nila naka-align sa building blocks ng childhood development. Una na doon, language, IQ, creativity, and knowledge. Here are some Grolier products that I ordered. I do have them as my background and beside me. These are learning products that are fun and interactive at the same time. It promotes yung independent learning. So I'm going to start with this one, yung kulay blue. This is the Grolier Baby IQ Kit. Ito lang yung panghihinayang ko. Sana mas maaga ko to na-order para mas maaga ko to na-introduce kay Liam. Yung Baby IQ, eto lahat yung laman niya. Complete set na talaga siya. Feeling ko dito sa kit na ito, kahit tumagal na mga hanggang 2 years old, sobrang magagamit mo yung mga materials na nandito, diba? Tapos ang maganda dito, mga realistic yung mga pictures na ginagamit nila. Totoong baby talaga. Tapos ito sobrang gustong-gusto ni Liam to kasi stackable siya. Very effective pa rin to sa kanya kasi pag nakikita niya yung colors at saka pag nakikita niya yung pictures, nare-recognize siya talaga. At saka nandun siya sa stage na kapag may nakita siya and he knows it, he'll identify it at saka sasabihin niya talaga verbally kung ano yung nakikita niya kahit minsan hindi namin naiintindihan. Kahit pa
paano meron itong motor skills na napopromote para kay Liam kasi lalo na kapag ini-stack niya yung mga blocks or kaya yung mga puzzle pieces, nare-recognize niya rin kung ano dapat yung magkapares at saka na-memorize niya. Next is this one. Ayan. Ito yung 365 stories na talagang surprisingly, ito, among the 3 products that I have here, ito yung pinaka-least na inaasahan ko maging paborito talaga ni Liam. Itong Grolier's Story a Day collection na merong 365 stories. Party ito ng nighttime routine ni Liam. Alam na ni Liam na when we start to dim the lights at saka piniplay na namin yung kanyang mga parang background music na nursery rhyme, it's time for bedtime stories. At ang maganda dito sa books na to, collection talaga siya. So, araw-araw, actually meron nga itong date sa kanyang upper right or upper left corner ng page ng iba't ibang klase ng mga stories na hindi ka uulit talaga. So, every day, merong story time na ilulook forward yung iyong anak kapag ito yung ginamit mo. Nakakatuwa si Liam kapag binubuksan niya tong book na to at kahit malaki talaga yung book kapag nilatag niya, siya mismo ituturo niya yung mga sentences, ituturo niya yung word, tapos makikita mo talaga na nagbabasa siya, na may sarili siyang version. Kasi minsan, after namin basahin yung naka-assign na story time for that night, hihiramin niya pa yung book na yon, maglilinger pa siya dun sa book na yon at mag-flip pa siya through the pages, tapos pipili pa siya ng isang story na this time naman, siya na yung magbabasa mag-isa. At eto na yung huling product na talagang nagpa-sold sa akin sa Grolier kasi sobra tong product na ito, nakakatawa. Pakita ko sa inyo. Ang laki nitong box. Actually, box na lang ito. But I'll show you the collection of books. Ito yung kanilang Talking English na collection. At ito ay may kasamang pen. Itong pen na to, feeling ko meron talaga siyang artificial intelligence kasi kapag tinapat mo siya dun sa mga images or dun sa mga sentences or words dun sa page ng mga books na nandito, nagsasalita siya mag-isa. Ito po yung Talking English na mga books. 20 books po yan. Tapos meron siyang kasama nitong ball pen na to. So kapag in-on mo siya, ayan, magsasalita siya. Pagkatapos, kapag tinapat mo siya, halimbawa dito, ayan, nagsasalita, di ba? Wow! Violin. Piano. Saxophone. Sobrang love ko ito kasi alam ko matagal ko ito magagamit kay Liam. Siguro kahit mga hanggang 3 or 4 years old siya or kahit mag 6 or 7 siguro siya magagamit ko talaga to kasi sobrang interactive niya at saka it helps Liam pagdating sa vocabulary niya kasi syempre mas nadadagdagan yung mga words na alam niya. Maliban pa doon yung pronunciation ni Liam ng mga English words ay talaga naman. Siguro ganoon talaga ang mga bata no pag madalas sila nakakarinig ng proper English, kala mo lumaki sila sa Amerika. Ito nga yung aking mga pinaka-starter kit, kumbaga, sa aking preparation sa pag-homeschool sa aking anak. Right now, yun yung desired approach ko when it comes to my son's education. At the same time, gusto rin namin siyang bigyan ng mga extracurricular activities, kung yan ba ay sports, music, dancing, or cooking, depende sa kanya. Meron siyang mga activities na gagawin outside para for socialization din. Ako, hindi naman importante sa akin na si Liam maging top 1, maging gold medalist. Ang importante lang para sa akin ay si Liam meron siyang kalayaan to express himself creatively at maging masaya siya. At ako bilang magulang, ang aking role as a parent teacher ay ako rin yung magiging cheerleader niya para supportahan siya sa mga endeavors niya. In closing, I am still in the learning phase nitong pag-homeschool. Actually, wala pa nga ako dun talaga sa legit step 1. In preparation pa lang itong aking ginagawa. Kaya gusto ko malaman sa mga homeschoolers dyan, ano po yung ginawa nyo preparatory to homeschooling. Leave your experiences and your tips down in the comment section. Thank you so much guys for watching and thank you so much for joining me until the very end of our PTA meeting. Again, bago tayo maghiwa-hiwalay, i-comment nyo lang din sa baba kung anong gusto nyong bigyan nating meaning para sa PTA, no? At the same time, I will also have links nitong mga Grolier products na I featured in this video kung interesado po kayo. At kung
may gusto po kayong topic na gusto nyo pag-usapan sa susunod nating PTA meeting, i-comment nyo lang po yun doon sa baba. And I'll see you again next time. Bye everyone!